Hello, good morning. Ulan dito, parang may bagyo. Lamig. Thank you for the thumbs up. Salamat. Thank you po. Salamat. Good morning. Ulan dito. Malakas ang ulan sa labas. May ano pa, may hangin. Grabe. Bakit sa ulan? Hindi sa amin. Bagyo. Sika! Sika! Bagyo. Okay.
Aga mo magising, sino iniintay mo? Wala. Wala. Hindi makatulog. Kape-kape. Salamat. Kopi. Lamig. Maulan. Kapi-kapi. Lemon orange. Maaga nagising. Alas 2:56 a.m. Philippine time. Thank you so much for the thumbs up. Thank you so much sa mga nagtambay. Pound hour ng viewers. Salamat. Aga ng live. Mga tulog sa mga tao dito.
So, maaga na live. Hello there. Good morning here. Thank you so much. Oh, harap ako. Puguna ako kung sino. Nakalive ako. Hindi pa nagtuturo? Hindi ako na natin. Beautiful when I smile. Salamat. Thank you so much. Beautiful when I smile. Thank you. Ba't ganyan? Yan. Thank you so much. Very nice. Nakalive ako. Nakalive. Sumama. Wala ay naghahangin. Walang tigil ang ulan. Thank you so much for the thumbs up. Salamat po.
Hi, thank you so much. A thumbs up. It's very early there. So early. It's very so much. So early. Time. 3 a.m. So early. Eh, never good dito ka. Nakapit din ko rin. Kaya nakuha ko rin sa balay. Yeah. Ako laki.
Ngayon, pagtandaan, mga katiga. Ngayon, hayop sa kadlagan. Mag-share sa balay na mag-iyak mo sa balay. Mga sinyal na mag-uukod ng pinagawin. Yan tao, kung hindi sa Diyos, sa balay, sarap ang mundo. Thank you so much. Ito yung mga nag-iwag ng pagpili. Salamat. Go see you. Lahat. Ang gulo, meron ka, sulit pero ay makang balay. Ay nalay. Okay. Hindi ko yung tuwa. Kaya, ito ka. Kita ko. Kita ko.
Bye-bye. Thank you so much.